natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang, and welcome po na naman sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Kung yan aldaw ning Sabado, petsa 29 kang bulan ning Marso 2025. Mga tugang, ini po sa long tape as live ta si Father Butch ay nagtatao po ning retreat duman sa Iriga City sa Bitanya. Kasi panahon na po ngunyan ang mga graduating students ng University of Santo Tomas Legazpi ay nagkakaroon ng retreat, overnight po yun, In fact, ngayong weekend, simula po ito 28, 29, 30, 31, apat na aldaw, tulong banggi. Tatlong section po yan ng grade 12. At yung grade 10 naman, doon po sila sa Sorsogon. But anyway, mga tugang, siyempre, bilang director ng campus ministry, ay siyempre, I will journey with them. At siyempre, kung man sila talaga pababayaan. Kaya nga, nag-record na po ako, parang hindi ko rin kayo mapapabayaan. Kasi siyempre, mahal na mahal tabi ko ni Father Butch. Gusto po may kamuntawan ni Father Butch ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon. Anyway, tulad ng sinasabi ko tuwing Sabado, mga tugang, sa tuyang iandam ang sa tuyang mga sadiri para sa aga. And by the way, sa aga, petsa 30 kang bulan ng Marso, Domingo. Sana po magsimba tayo. Alam mo, madalas ko nga sinasabi sa mga estudyante digdi sa University of Santo Tomas Legazpi na talagang simba-sinda every Sunday. Bakit? Kasi makinabang. Mahalaga po yung nakikinabang tayo kasi sayang kung hindi tayo makikinabang. Pakikinabang po, anong ibig sabihin makinabang? Pag nagsisimba po tayo, maganda po tayo ay makapagkomunyon. Yan po, importante yan kasi hindi po kompleto. Parang hindi ka rin nakinabang, sayang din, nagsimba ka lang, naupo, lumuhod. Pagkatapos, mabuti kung nakinig ka talaga sa sermon ng pare, pero baka ang nangyari sa'yo, nandun lang, para kang meron. Di ka nagpa-participate. Pag sinabi kang pare, the Lord be with you, di ka man lang sabi, and with your spirit, o di ka nagpa-participate sa mga tataramon, lalong-lalo na, di kapag nagdadangog, dangugun mo. Siguro nagsisimba ka, pagkatapos hawak-hawak mo ang cellphone mo habang ang padi nagsisermon. Huwag makinig tayo. Kasi marami tayong matututunan, and that is how we grow in our Catholic faith. Because when you go to Mass, pag tayo nagsisimba, we are being nourished. Hindi malnourished. And we are not starving our soul. Yun, importante. Do not let your soul be starved or get hungry. Kaya kailangan pakainin mo po yan ng katawan at dugo ni Kristo, sapagkat sabi nga ni sino mang uminom ng aking dugo at kumain ng aking laman ay hindi na mamamatay, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yan po talaga ang mahalaga dyan, yung buhay na walang hanggan. Yan ang ating inaasahan, na sana po tayo ay talaging nagsisimba. At the same time, alam mo, kung ikaw ay nagsisimba at nakikinabang, makakaiwas ka talaga sa anumang masama. Tulad ng limbawa, sasabihin mo, ay, ayaw kong magkasala. Iiwasan ko itong pagkakasalang ito kasi hindi ako makakapagkomunyon o hindi ako makakapakinabang. Actually, magandang salita sa Tagalog, yung communion, pakinabang. Nakikinabang tayo sa pinaghirapan ni Kristo. Kasi sayang naman, kung hindi natin papakinabangan ang mga ginawa ni Kristo sa krus, sa Kalbaryo. Pakinabangan natin the fruits of the redemption. Yun.
Kasi yun na, nasa atin na po kasi yan kung hindi natin papakinabangan, masasayang. Ano? So, kaya nga tuwing Saturday, talagang sinisikap natin na makapaghatid sa inyo ng mga babasahin. Parang pagbukas, pag nagsimba tayo, o kahit mamayang hapon, anticipated mass, tayo po ngayon ay nakahanda na. Maganda po kasi yung palagi nakahanda tayo. Ano? Anyway, bukas mga katugang ay ika-4 na linggo ng Kwaresma. Madali na pagkatapos 5th Sunday, pagkatapos ng 5th Sunday, Palm Sunday na. Ang bilis kasi ang Palm Sunday sa April 13, ang 5th Sunday sa April 6. Madali yun mo yan. Nasa 4th Sunday of Lent na tayo. At ito po sinasabi nga ni Gaudete Sunday. Kaya nga ang damit ng pare, makikita mo na talagang maugma. Ano ito maugma? Sa loob ng Kwaresma, bakit ka mag-uugma? Kasi nga malapit na. Malapit na. Anong malapit na? Yung pagligtas sa atin, o pagdiriwang, o pagpapagunita, o pagpaparumdum, o pag-alala ng pagliligtas sa atin ni Kristo sa krus. Yan na po talaga. At ang mga babasahin bukas napakaganda. Sapagkat ang mga babasahin bukas ay talaga na nagbibigay sa atin ng ito po ay panahon ng kapatawaran at paghilom. Mahalaga po ito yung ang Kwaresma, mga tugang, ay panahon ng kapatawaran at paghilom. Kaya nakita naman natin na ang Panginoon gusto niya tayong maligtas, hindi mapahamak. Kaya yun ang gustong-gusto ng Panginoon. Okay? So anyway, mga tugang, siguro basahin na natin ang unang pagbasa mula sa aklat ni Joshua, chapter 5 verse 9 and then 10 to 12. Okay? Napakaganda po mga tugang. Basahin ko mga tugang At saka sinabi ni Yahweh kay Joshua, sa araw na ito, inalis ko sa inyo ang kahihiyaan ng Ehipto. Kaya tinawag ng Gilgal ang lugar na ito hanggang ngayon. Tumigil ang mga Israelita sa Gilgal sa kapatagan ng Jericho, kung saan ipinagdiwang nila ang Paskwa noong gabi ng ika-14 na araw ng buwan. Kinabukasan, kumain sila ng tinapay na walang lebadora at nilagang butil ng mga bunga ng lupain. At mula sa araw na iyon ay kumain sila ng bunga ng lupain, tumigil ang pag-ulan ng mana. Wala nang mana para sa mga Israelita. Ngunit noong taong iyon, kumain nang sila ng bunga ng lupain ng Kanaan. Mga kaibigan, yan po ang unang pagbasa na maririnig natin bukas ng linggo, ika-4 na linggo ng Kwaresma. So mula po sa aklat ni Joshua. Okay? At ito po ay nangangahulugan, napakahalaga dito, pinakikita dito, sabi nga, sa araw na ito, inalis ko sa inyo ang kahihiyan ng Ehipto. Kaya tinawag na Gilgal ang lugar na ito hanggang sa ngayon. Okay? Sapagkat ito po ay napakahalagang pagnilay-nilayan natin ito. Na sinasabi nga dito sa unang pagbasa, na ang Panginoon ay talagang hindi nagpabaya sa mga Israelita. Nagbigay ng pagkain, ng mana. At ito nga, sabi nga dito, ipinagdiwang nila ang Paskwa noong gabi ng ika-14 na araw ng buwan. Ito po kasi ang pagse-celebrate nila ng Passover. Okay? So yun po ay napakahalaga. Kasi gusto dito na mapalaya tayo ng Panginoon. Yun po na napakahalaga dito na tayo ay pinalaya ng Diyos. Yan. So sa unang pagbasa, makikita talaga natin na ang Diyos talaga ay mapanglaya. Hindi tayo inaalipin, kundi tayo ay gusto niyang mapalaya.
Yan naman napakaganda doon, ano, na tayo ay mapalaya. Yan ang sa aklat ni Joshua. Okay? So yan mga tugang. Napakaganda, napakaganda itong sinabi dito sa unang pagbasa. Ha? Na wala nang mana para sa mga Israelitang, ngunit noong taong iyon kumain na sila ng bunga ng lupain ng Kanaan. So ibig sabihin talagang nasa ano na sila, napalaya na nga sila, ano. At ito nga, sabi nga nila na kumain sila ng tinapay na walang libadora at nilagang butil ng mga bunga ng lupain. Yun, talagang nagkaroon ng abundance na. Anyway, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya mahalaga palagi tayong kasama-sama natin ang Diyos sa ating buhay. Babalik muli si Padre Boots pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa.
natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Ngunya na daw ning Sabado, petsa 29 kang bulan ning Marso 2025. Kasubago sa tuyang nabasa mga tugang, ang manunungod nga ni duman sa first reading. At ining sa tuyang mga readings, mga tugang, ngunya na March 30, kasi sa aga ay Sunday, no, March 30, 2025. Ang fourth Sunday, mga tugang, ay inaapod na nga ni Litari Sunday, Rejoice Sunday. Actually, bakit sinabing Litari o Rejoice Sunday? Kasi ina-anticipate ng mga tugang yung Easter joy. Kaya nga, itong mga babasahin ay nag-iimbita sa tuya na mag-ugma by being reconciled with God through repentance and the confession of our sins, and by celebrating our coming home to be with our loving and forgiving God. Kaya sa prodigal son, mahiling ta mga tugang yan. Kaya digdi sa first reading, mga tugang, mahiling ta, the chosen people of God are portrayed as celebrating for the first time in their own land, kasi hindi ba galing sila sa Egypt, and the feast of their freedom by using the wheat that had grown in the promised land. Kaya sabi nga yun sa mga bungang kahoy, and iyan po, at doon sa responsorial para sa aga, yun na nga yun duman sa psalmist, iniimbita naman kita, glorify the Lord with me, let us together exalt His name. So yun po, sabi nga dito sa Salmo naman, magsumikap tayong kamtin ang pabutihin, ang Panginoong butihin. Yan. Glorify His name. So let us together extol His name. At doon sa second reading na babasahon to sa atin mamaya, si St. Paul, iniimbita kita sa kanyang sulat sa Corinthians na mag-ugma, to rejoice. Because sabi nga ni, Jesus has reconciled them with God by His suffering and death. So kita ay, sabi nga ni, na ipinagkasundo ng Diyos, kaya mag-ugma kita. Kaya Litari Sunday ba ngayon mga tugang? At sa ano naman, mababasa natin sa Gospel, yung parable of the prodigal son, yung homecoming, where sabi nga dito mga tugang, na ini ang pagbabalik ng aki, na sabihin natin na naglayas sa kanyang ama, naghagad ka sa iyang mga mamanahin, at ito na nga ni homecoming, okay, where he discovers his father's forgiving and overflowing love, kaya unconditional love. Sabi nga, ito po ay istorya ng pagkaugmahan of a loving and forgiving father who celebrates the return of his prodigal son by throwing a big party, di ba? In his honor. Kaya nagkaroon ng bangkete, nag-celebrate. Bakit? Pagkakasundo. Alam mo, kaya nga, di ba, pag tayo ay nagkumpisal, siyempre, maugma kasi napapatawad kita. And by the way, mga tugang, mahalaga na huwag na natin hintayin pa na dumating ang Semana Santa, tayo ay magkumpisal. Siguro, even before Holy Week, take the opportunity. Alam mo, dito sa UST Legazpi, itong mga estudyante, lalo itong mga nagre-retreat, they have to go first to confession. Parang sa ganon, pagdating nila sa retreat, sila ay makapag-communion, sa celebration. Kaya at the same time, mahiling ta rin mga tugang, ito bagang all elder son, yung ang problema kasi yung self-righteousness ng elder brother, na naging galit na galit doon sa tugang niya. Yan. So dito, ina-avoid din sa atin kita that we have to avoid self-righteousness and self-justification.
Wag natin tularan yung elder son. Tandaan na natin, pare-pareho tayong anak ng Diyos. So let us admit the truth that we are in assembly of repentant, sinful people who are now ready to receive God's forgiveness, to experience Jesus' personal presence. Yan, napakahalaga. Kaya sa misa, sa Eucharist, mahiling natin our loving and forgiving God. So, yan mga tugang ang mahiling ta. So anyway, gusto kong basahin mga tugang inihong second reading. Digdi sa second reading mga tugang, o sa ikalawang pagbasa, ito po hali sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Yan po. Kaya nga, kung na kay Kristo ang sinuman, bagong nilalang na siya. Yun, new creation na siya. Lumipas na ang dati at nangyari na ang bagong daigdig. Lahat ng ito ay gawa ng Diyos na nakapagkakasundo sa atin sa Kanya kay Kristo at nagkaloob naman sa amin ng pangangasiwa ng pagkakasundo. So reconciliation brings happiness. Pagkat Diyos mismo ang nagpapakasundo sa sanlibutan. Tingnan mo, ang Diyos mismo sa Kanya, sa katauhan ni Kristo, at hindi isinialang-alang ang kanilang mga kasalanan, at inilagay niya sa amin ang mensahe ng pagkakasundo. Yan. So napakaganda po mga tugang na talagang wag nating kakalimutan, kaya ang pagkikipagkasundo. Yan. Sabi nga dito ni San Pablo, mga embahador kami sa ngalan ni Kristo, nawari bang ang Diyos ay tumawag sa inyo sa aming bibig. Kaya hayaang papagkasunduin kayo sa Diyos. Ito ang aming pakiusap sa inyo sa ngalan ni Kristo. Wala na siyang kasalanan, ginawa siya ng Diyos na parang kasalanan, nang ariin natin sa Kanya ang kabanalang makadiyos. Diyan mga kaibigan, ang pangalawang pagbasa na maririnig natin bukas, mula sa aklat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, ikalawang aklat na taga-Korinto, chapter 5 verse 17 to 21. Nakita natin doon ang pagpapakasundo. Yan ang napakahalaga. So mahalaga na talaga tayo ay makipagkasundo. Yan. Mahalaga sa panahon ito. May mga, halimbawa, may mga kaaway ka pa, may mga kaiwal ka. Haliun mo na ito. Halimbawa, medyo may pagtatampo ka pa. Haliun mo na. Dapat mag-reconcile na. Huwag na matigas ang ulo, matigas ang payo. Makipag-reconcile na kita sa Diyos. Kaya iwasan natin ang mga kayabangan, ang self-righteousness, sapagkat ito ay hindi makapagbibigay ng tunay na kaligayahan. Kaya sabi magadigdiyo ni San Pablo, nagpapakasundo sa sanlibutan, Diyos mismo ang nagpapakasundo sa sanlibutan sa Kanya, sa katauhan ni Kristo, at hindi isinalang-alang ang kanilang mga kasalanan. Yun, talaga pagpapatawad ng Diyos sa atin. So talagang magsasabi natin na talagang mahal na mahal tayo ng Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Kaya napakaganda po yan. Yung sa unang pagbasa, pangalawang pagbasa, nakikita natin na talagang hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Kaya tayo ay mahal na mahal niya. Sa ating mga kasalanan, tayo pinatatawad. Hindi niya tayo pinababayaan. Yan ang mga napakahalaga mga tugang sa buhay natin. Kaya itong araw na ito, itong paghahanda natin sa ikala-4 na linggo ng Kwaresma, napakahalaga na ating sabi nga isaalang-alang ito. Isaalang-alang na tayong lahat ay mahal ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos, hindi niya tayo pinababayaan. Talagang ang Diyos ay mismong gumawa ng pagkakataon na siya mismo. Yan. At anyway, babalik muli si Father Boots. Sa pagbabalik ko, aking babasahin naman ngayon ang
ang ebanghelyo para bukas. Ito po ay tungkol sa Parable of the Prodigal Son. Parable of the Prodigal Son, mga tugang, na papaalala sa atin na hinihintay tayo ng Diyos. Kaya makipagkasundo na tayo. Okay? Babalik mo rin si Padbus pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Ang Diyos. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan aldaw ning Sabado. Kasubago sa tuyang nadangog ang ikaduwang pagbasa, hali sa aklat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, At dito nga si San Pablo, ini-emphasize niya, binibigyan diin ang sinasabi ng uniqueness of every individual in the Corinthian community. Sabi, whoever is in Christ is a new creation. Kung siya ang yaong kay Kristo, siya ay bagong nilikha. At in-explain pa niya, pinaliwanag pa niya, the ministry of reconciliation, yung gawain na pagpapakasundo. Ikaw ba'y nagiging kasangkapan na maging kasundo or sa pakikipagkasundo, o ikaw pa nagiging kasangkapan sa paghihiwalay o pagpapagulo? Alam mo, San Pablo, natanggap niya kay Kristo at kanyang isinagawa ngayon, ang trabahong pakipagkasundo. So, sinabi ni San Pablo sa mga Corinthians na bagong sila bagong nilikha, new creation, made so to the blood of Christ. So yun sa pamagitan ng dugo ni Kristo. Sabi nga, it is the shedding of Christ's blood that has reconciled them with God. Yan, dahil sa dugo ni Kristo, kaya tayo ay napawalang sala, and made them righteous. So they have reason to rejoice. Kaya nga, Litany Sunday. Kanya na Sunday, kaya kita mag-ugma. Alam mo, isa pa, si San Pablo, pinapagirumdum sa mga tao, sa mga taga-Korinto, na
ambassador. Ambassador, we are all ambassadors of Christ. Embahador. Ano ang ambassador? We are representatives of Christ. Ano? Sabi, announcing this reconciliation which God offers all humanity through Jesus Christ. So, kita mga tugang ay mga mensahero, ano, or ambassador, o na nagdadala ng pakikipagkasundo. Kaya nga maganda itong mga tao na tayo ay maging daan sa pakikipagkasundo. Yan. Ikaw ba nagiging daan sa pakikipagkasundo? Ikaw or nagiging dahilan sa paghihiwalay-hiwalay? Ano? O sa sinasanhi ng anumang away? Ano? Yan. So, kaya sabi, be reconciled to God and to one another. Magkasundo na tayo sa panahon ito ng Kwaresma. Mahalaga na makipagkasundo po tayo. Okay? Hence, sabi nga, siya po ay nakiulay sa mga taga-Corinthian to be reconciled to God and to one another. Parang sabi nga, ang plano ng Diyos ng kaligtasan ay talagang mangyari. Okay? At itinuturo pa ni San Pablo that God is constantly reconciling everyone to Himself. Yan, kasi gusto ng Diyos na tayo ay mapalapit sa Kanya, hindi mapalayo. Kaya ni-reconcile. Para bang bridging the gap. Ano? Siya nagiging tulay. Ano? So like the Corinthians, we have been made new creation. Ano? And each of us has been given you second chances. Mga tinatawag kita ng mga pagkakataon, tinatawag kita ng panahon, at sana gamitin tayo yan. Di ba, habang tayo buhay pa, may pagkakataon. Ano? Wag natin pasayangin ang mga pagkakataong ito. Sabi ko nga, may pagkakataon pa, magkumpisal tayo. Ano? Yun. Hence, sabi nga, it is also our ministry to proclaim, gawain na magpahayag ng pagpapakasundo as being reconciled with those around unconditionally, sabi nga, with no string attached. Yan, okay? So anyway, doon naman sa gospel, basahin ko mga tugang, medyo mahaba-haba ang ebanghelyo bukas. Ano? Ito po kasi tungkol sa parable of the prodigal son. Mabuti mang marinig talaga natin, ano? Hindi lang doon sa simbahan, kundi dito sa DCGB, marinig natin. Anong marinig natin? Marinig natin yung salita ng Diyos. Bukas ang ebanghelyo po ay mula sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 15, chapter 15, verses 1 to 3, 11 to 32. Lumapit kay Jesus ang lahat ng kolektor ng buwis at mga makasalanan para makinig. Kaya nagbubulong-bulungan ang mga Pariseo at mga guro ng batas. Tinanggap niyan ang mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya sinabi ni Jesus ang talinhagang ito sa kanila. Sinabi pa rin ni Jesus, may isang taong may 2 anak na lalaki. Sinabi ng bunso sa kanyang ama, Itay, ibigay pa ninyo sa akin ang parte ko na mamanahin. At tinati sa kanila ng ama ang ari-arian. Pagkaraan ng ilang araw, tinipon ng bunsong anak ang lahat ng kanyang at naglakbay sa malayong lupain. Doon niya winaldas ang kanyang sa maluwag na pamumuhay. Nang maubos na ang lahat sa kanya, nagkaroon ng matinding tagutom sa lupaing iyon at nagsimula siyang maghikahos. Kaya pumunta siya at namasukan sa isang taga roon at inutusan siyang mag-alaga ng mga baboy sa bukid nito. At gusto sana niyang punuin kahit na ng kanyang baboy, kaning baboy ang kanyang tiyan, pero wala naman magbigay sa kanya. Noon siya ay natauhan at nag-isip, gaano karami arawan sa bahay ng aking ama na labis-labis ang pagkain at
namamatay naman ako dito sa gutom. Titindig ako papunta sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, Itay, nagkasala ko laban sa langit at sa harap mo. Hindi na ako karapat-dapat pang tawagin anak mo. Ituring mo na akong isa sa iyong mga arawan. Kaya tumindig siya, pumunta sa kanyang ama. Malayo pa siya, ay natanaw na ang kanyang ama at maawa ito. Patakbo nitong sinalubong ang anak, niyakap at hinalikan. Sinabi sa kanya, Anak, Ama, nagkasala ako laban sa langit at harap sa iyo. Hindi na ako karapat-dapat pang tawagin anak mo. Pero sinabi ng ama sa kanyang mga utusan, Madali, dali ninyo ang dati niyang damit at ibihis sa kanya. Sutan ninyo ng singsing ang kanyang daliri at ang sapatos ang kanyang mga paa. Dalhin at katayin ang pinakamatabang guya. Kumain tayo at magsaya sapagat namatay na ang anak kong ito at nabuhay, nawala at natagpuan. At nagsimula silang magdiwang. Nasa bukid noon ang panganay ng anak. Nang pauwi na siya ay malapit na sa bahay, narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa mga utusan at tinanong kung ano ang nangyari. Sinabi nito sa kanya, Nagbalik ang kapatid mo, kaya ipinapatay ng iyong ama ang pinatabang guya dahil nabawi niya siyang buhay at di naano. Nagalit ang panganay at ayaw pumasok, kaya lumabas ang ama at nakiusap sa kanya. Sumagot naman siya sa ama, Maraming taon na akong nagsisilbi sa inyo at kailanman di ko nilabag ang inyong mga utos. Pero kailanman di ninyo ako binigyan ng kahit ng isang kambing na makipagpiestahan namin ng aking mga kabarkada. Ngunit dumating lamang ang anak ninyong ito na lumustay sa inyong kayamanan sa babaeng bayaran at ipinapatay mo pa ang matabang guya. Sinabi sa kanya ng ama, Anak, lagi kitang kasama at sa iyo rin ang lahat ng akin. Pero dapat lamang na magdiwang at magsaya dahil namatay na ang kapatid mo at nabuhay, nawala at natagpuan. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita sa araw ng linggo bukas mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 15 at talata 1 hanggang 3, 11 hanggang 32, ang parable of the prodigal son. Napakaganda. Anyway, babalik po si Father Butch sa pagbabalik mga kaibigan, ating tatalakayin na ang napakagandang kwentong ito. Panahon na talaga ng pagbabago, hindi ba? Kwaresma na. So sana po makita natin, taon-taon binibigyan tayo ng Diyos ng isang espesyal na panahon para pagsuriin ang ating mga budhi, sabi sa atin, examine our consciences, at paghingi ng tawad sa Diyos sa ating mga kapwa at sa paglapit sa sakramento ng pagkukumpisal. Yan importante mga tugang, pagkukumpisal. Anyway, pabalik si Padre Bus pagkatapos sa mga paalala. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Natin ang Diyos. Okay, balik po kita ginaray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At siyempre, talagang palagi nating kasama-sama ang Diyos. Dahil ang Diyos palaging nandyan, handang magpatawad at handa tayong tanggapin. Kaya lang, hindi natin kasi siya tinatanggap. Pero ang Diyos, lagi tayong handang tanggapin kahit tayo nagkakasala. Napakaganda yung binasa nating ebanghelyo. Makikita natin, ang tanong ko nga lang, sino ba tayo doon sa dalawang anak? Tayo po ba yung elder son na naging inggit at nagalit? O tayo ba yung younger son na naglustay ng kayamanan pero na nagbalik nagbalik sama at humingi ng kapatawaran? Alam mo, pareho sila makasalanan, di ba? Pareho. Pareho tayo makasalanan. Lahat tayo makasalanan. Yung elder son, makasalanan din. Anong kasalanan yan? Inggit. Yung younger son, siguro sabihin natin na kapusukan ng kanyang pagiging binata. Talagang nilustay niya, sinayang niya. Pero sa bandang uli, ang mahalaga dito, sabi nga, it is not sin. It is not so much the sin. Kaya sabi nga, ang Kwaresma ay hindi po panahon na yung isa matter of, sabi nga na, yung dahil sa kasalanan. Tandaan po natin, ang Kwaresma, Lent is not simply a season of about sin, kundi ang Lent, mga tugang, is a season of forgiveness. Okay, napakalaga po yun, na pinapahalata sa atin na ang Diyos ay handa laging magpatawad sa atin. Kaya regardless of what happened, God is always forgiving. Okay? So yan po ay napakahalaga,
ito na natin na talaga ang Diyos ay laging handang magpatawad. So, Lent is not about sin. Lent is about God's love in the midst of our sinfulness. Kahit na tayo ay nagkasala, may Diyos palagi na handang magpatawad sa atin. Sabi nga, ang mahalaga lang, aminin natin. The mistake that we do not want to admit is what we do not admit. Kaya mahalaga, aminin na natin. Kaya yung mga mistake natin, ang mga pagkakasala o actually, not so much a mistake, but yung ating pagkakasala. Yung pagkakasala. Iba naman po kasi ang pagkakasala sa pagkakamali. Pero lahat na pagkakasala ay pagkakamali. Pero hindi lahat na pagkakamali ay pagkakasala. Halimbawa, nagkamali ka lang magtimpla ng kape. Sa halip na ilagay mo yung mainit na tubig, nilagay mo ng malamig. So parang hindi natunaw yung kape. Anong tawag doon? O sasabihin, tanga. Ikaw, tingnan, naghusga ka. Yan ang masama. Nanghusga ka na kaagad. Yun. Kaya hindi lahat ng mga pagkakamali ay kasalanan, pero lahat na pagkakasala ay pagkakamali. Yan. Alam mo, nagkamali. Siguro, sabihin natin, nagkamali talaga yung at hindi lang nagkamali, nagkasala. Yan. Kasi hindi niya sinunod ang kalooban ng Ama. Nagsarili siya. Kaya mga tugang, napakahalaga ito. Ulitin ko, ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagbabago. Panahon ng pagbabago. Kaya nga, iniimbitahan tayo na suriin ang ating mga budhi. At humingi ng tawad sa Diyos at sa ating kapwa. Lumapit tayo sa pagkukumpisal. Tuwing ako'y yumuyuko sa tapat ng pare ng magkumpisal, sinisimulan ko ng aking pangumpisal ang sa pagsasabi, Padre, patawarin ninyo ako sapagat ako'y nagkasala. So yun ang halaga. Pagkatapos sasabihin, Father, ako nagkasala. Hindi ko alam, Father, kung anong kasalanan ba ito o hindi. So, pero para wala akong kasalanan yan ang problema. Nilalagay mo na wala kang kasalanan. Lahat tayo may kasalanan. Nilalagay ko noon ang sarili ko sa alibughang anak o sa prodigal son na nagsusumamo sa kanyang ama. Kaya tuwing tayo nagkukumpisal, para tayong yung prodigal son. Napakalaga ito, magpakumbaba lang tayo. Para sinasabi, tuwing nagkukumpisal tayo, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa harap mo. Okay? Masarap sa damdamin na ramdam ko ang kamay sa ulo ng paring kamay sa Diyos Ama at kamay ng pare na tumatanggap sa akin muli sa tahanan. Yan, napakalaga. Sa talinhaga, naranasan ng Ama ang awa, pagpapakita sa malayo pa lang ang kanyang anak na bumalik. Patakbo siya, sinalubong kanyang anak. So akin niya, niyakap at inalikan. Makikita natin na sa madramang pangyayari kung paanong inintay ng Diyos ang ating mga pagbabalik loob. Kaya inihintay din ikaw. Inihintay ka ng Diyos. Kailan ka babalik sa Diyos? Ang tanong doon Kailan ka babalik? Yan ang tanong sa atin. Kailan ka ba babalik sa Diyos? O lalo kang lumalayo sa Diyos dahil sa kasalanan. Totoo, ang kasalanan nagpapalayo sa atin sa Diyos. Kaya nga mahalaga na aminin natin ang pagkakasala, maghingi tayo ng kapatawaran, magpunta tayo sa kumpisalan. Nanda natin na ang Diyos ay mapagpatawad. Gayunpaman, naway maging malambot ang puso natin at magpatawad na wala ng sama ng loob. Kapag hindi iningi ng sorry o dispensa ang taong nagkamali sa atin, ipagdasal natin
taong yan ha. Darating ang panahon kung kailan makikita rin niya ang mali sa sarili. Minsan, may mga tao kasi ayaw nilang makita talaga ang kanilang pagkakasala, ayaw nilang makita ang kanilang pagkakamali. No? Kaya ngayon ang Kwaresma, no? Panahon ng Kwaresma, ay panahon na iniimbitan tayo ng kapatawaran at paghilom ng ating mga nabaling kaugnayan, na walang kaugnayan sa Diyos, na walang relasyon natin sa Kanya. Sa halimbawa, ang anak, magbalik tayo sa tahanan, at sa halimbawa ng anak, ng ama, magkaroon din tayo sana ng awa. Yun ang mahalaga awa. Napakahalaga po yung awa na yan, sa buhay ng tao. Okay? Kaya ngayon sa Ebanghelyong ito, ano ba ang significance nito mga tugang? Sabi nga, the significance of the parable, the prodigal son is called the greatest short story in the world. Sabi ni Charles Dickens, the gospel of the gospels, the gospel of the outcast, and the parable of the prodigal father. Because the father is generous. Pag sinabing prodigal, generous po, excessive, extravagant with his love. And because the father's prodigal's love find its completion in Jesus Christ. Okay, napakahalaga po ito ha. But the popular name, parable of the prodigal son, fails to indicate that the father has lost two sons, not one. Actually, totoo naman hindi lang naman nawala yung isa, kundi dalawa. The world-famous portrait of the return of the prodigal son by the 17th century si Rembrandt. Maganda po itong niya, nakalagay. Now that the Hermitage Museum in Russia, makikita yun, So, Blanchine, famous choreography of the parable. Yun, maganda. The prodigal son, yun, napakahalaga ito, ha? Okay. So, ano pang mahalaga dito? We have to be, makikita natin yung repentant son, the prodigal father, and mayroon pang isa, yung self-justifying elder son. Tatlo po yun kung makikita natin O yun, si Jesus nagpapaliwanag sa atin. Maliwanag ito na ang Diyos ay palaging handang magpatawad. Meron tayong Diyos na handang magpatawad. So, ang importante lang mga tugang, ang message po natin dito, we need to accept the fact that we are all prodigal children who've been squandered our inheritance from our Father because of sin. Kaya ngayon, time na po. Let us, sabi nga, Lent is a time to pass over from a world of sin to a world of reconciliation. Okay, pinakita sa atin ng banal na salita ng Diyos na marinig natin bukas. Okay? So anyway mga tugang, sana po ako ay nakapagbigay sa inyo ng magandang informasyon manunod sa at gospel para bukas, mga babasahin bukas. So, yun. Alam mo, I'd just like to share with you a story. One day, the Sunday school teacher was explaining the story of the prodigal son to his class, clearly emphasizing the resentment of the older brother expressed at the return of his brother. When he finished telling the story, he asked the class, now, who was really sad that the prodigal son had come home? After a few minutes of silence, one little boy raised his hand and confidently stated, the fatted calf, yung binuno na baboy. Ay, na calf pala, hindi baboy. Anyway, mga tugang, sana nag-enjoy kayo. Anyway, so napakaganda po ang ating binasa at ma-reconcile tayo muli sa Diyos. So, huwag natin hintayin pa maghanap kayo ng paraan makapagkumpisal na tayo. Nagpapasalamat po ako sa ating technical, sa ating IT. Ito po muli si Padre Boots Bombasi, OP. Nagsasabing happy weekend everyone. And magsimba tayo para bukas. God bless you. And remember, we are all a blessing to one another. Be a blessing always. Bye-bye.